Nakakapagduda ang mga sinungaling, marunong bayang magmahal? Ang pag-ibig nakabatay sa katotohanan, lalo na yung ikaw, yung totoong ikaw. Nung tinanong si Jesus, hinahanap namin si Jesus. Kung ako si Jesus at nahalata ko, hindi pala nila kilala, at tinanong ko, sino hanap ninyo? Si Jesus na taga Nazaret. Abay, ituturo ko si Judas. Ayan, yan si Jesus. Di siya ang nadakip. Hindi. Ang umiibig, totoo. Nakakalungkot po sa social media kung ano-anong pangalan ang ginagamit. Kung ikaw ay totoo, gamitin mo ang pangalan mo. Huwag kang magtatago sa kung ano-ano. Ang nagmamahal, totoo. At dahil gumagamit ng ibang pangalan, nagtatapang-tapangan, kung manira, kung bumatikos, matapang lang kasi hindi niya inaamin ang tunay niyang pangalan. Ang daming duwag sa mundong ito, at dahil duwag, hindi marunong magmahal ng may katotohanan. Ako po ay nakadiskubre na meron akong 4 na Facebook accounts na ginagamit ang pangalan ko. Hindi naman ako ang nagbukas. Kung nandito yung nagbukas noon, pwede ba pakitaas ang kamay? May pangalan ka naman siguro eh. Gamitin mo. Bakit mo hinihiram ang pangalan ko? Ano yan eh? Pagnanakaw yan ng identity. Nung isang taon po, January 31, may nagpadala sa akin balita na ako ay namatay. Ako raw ay namatay sa Cardinal Santos Hospital. Napapaligiran ng aking mga magulang at mahal sa buhay. At mapayapa ko raw hinarap ang huling sandali. At ang akin daw kapatid ay nagbigay ng interview, nagpapasalamat sa lahat ng tumulong at nagdasal para sa akin. January 31, patay na ako. February 2, may misa ako para sa mga religious sa San Carlos Seminary. Pagdating ko, tinanong ko ako nung isa nating kasamang pari, Eminence, kayo ho ba'y multo? Sabi ko, teka, January 31 yun eh. 31, February 1, February 2, 3 araw na ako'y nabuhay na maguli. Nakakapagduda ang mga sinungaling, marunong bayang magmahal? Si Jesus na nagmahal, totoo. At kahit para sa kanyang kapakanan, pwede siyang lumusot, hindi. Bakit? Sabi niya sa mga dadakip sa kanya, sinabi ko sa inyo, ako si Jesus. Kung ako ang hinahanap ninyo, hayaan ninyong umalis ang mga alagad ko. Hindi niya ipapahamak ang iba. Tayo baliktad, mapahamak ka na. Basta ligtas ako. Mga kabataan, wag na wag ninyong gagawin yan, kasi kapag nasanay kayo na ipahamak ang iba,
para lamang maisalba ang sarili. Kasasanayan ninyo yan pag kayo'y may asawa na. Baka ang ipahamak ninyo yung asawa ninyo, ipahamak ninyo ang anak ninyo, ipahamak ninyo ang iba para iligtas ang sarili. Hindi maganda. Ang tunay na nagmamahal, poprotektahan ang iba. Hindi ipapain ang iba para lamang siya ang maligtas. Mga kabataan, simulan ngayon ang pagiging marangal na tao. Hindi nagpapahamak ng iba. Kung ikaw ang may sala, harapin mo. Huwag kang magtuturo na mapapahamak dahil sa iyong pagkatakot at kasinungalingan. Palusot, alibay, mapahamak ng iba. Basta ako masaya. Ha, ha, ha. Hindi masaya yun. Yun ay tawa ng Diablo. Si Pilato, nakita niya dapat palayain si Jesus. Pero sa sigaw, natakot siya. Nagpadala siya. Samantalang dumating sa punto, si Jesus hindi na sumagot. Ang panlaban niya sa sigaw ay ang katahimikan. Katahimikan ng isang tao na hindi na kailangang magdepensa sa sarili dahil nasa kanya ang katotohanan. Sa mundo natin ngayon, dinadaan na rin naman sa sigawan. Unahan lang sa paninindak, patayin sa sindak si Barbara. At ngayon, kahit hindi pelikula, ganyan ang estratehiya, patayin sa sindak. Manindak ka, at mamamatay sila. Pero alam ninyo, hindi napatay ng paninindak nila ang pag-ibig ni Kristo. Ang pag-ibig hindi sinisindak. Ang pag-ibig bumubukal, isinasabuhay kahit sa katahimikan. Mga minamahal na kaibigan, mangako kayo ngayong Biyernes Santo. Hindi kayo maninindak. Hindi kayo magiging marahas. Hindi kayo magiging bully sa inyong mga kaibigan at kahit kanino pa. Isipin ninyo, ang nagpapatay kay Jesus, mga naninindak. Ang ating manliligtas, tahimik dahil ang katotohanan ang mananaig. Tingnan ninyo si Jesus. Matuto tayo sa Kanya papaano tunay na magmahal.